Jacob. Jacob, pare, maraming salamat sa'yo. Nakaraos na ako. Congrats, pare. At least, nakaraos ka na. Salamat talaga, pare. Ryan, congrats. Promote ka na. Talaga, boss. Maraming salamat po. Pasok. Brian, alam mo ba kung ba't tinatawag kita? Wala po akong ideya, boss. Bakit po ba? May darating pala na investor dito sa ating kumpanya. Eh di maganda po kung ganun, boss. Mas lalaki at uunlad po ang kumpanya natin kung ganun. Tama kasi sinabi mo. At alam mo ba, ikaw ang napili ko na gumawa ng presentation natin. Oh! Pero boss, Pagkakataon mo na to para ma-promote ka, Brian. Kaya huwag mo sana akong bibiguin. Lagot na si Brian. Mukhang mapapasubo siya sa pinapagawa sa kanya. Hindi biro ang gumawa ng presentation sa harap ng maraming investor. Oh, ikaw. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Trabaho ka na lang dyan. Opo, boss. lagot na ako dito. Hindi ko pa nasusubukan gumawa ng isang presentation sa lahat ng pinagtrabahuan ko. O paano, Brian? Meron ka na lang isang linggo para gumawa ng presentation mo. Pero boss, Wala nang pero, Brian. Ayaw mo bang ma-promote? gusto ko po, boss. Oh, ayun naman pala eh. Kung hindi mo tatanggapin ang pinapagawa ko sa'yo, sabihin mo lang para maibigay ko sa iba ang tsansa na ma-promote. Kaya nga binibigay ko sa'yo eh. Dahil ang tagal mo na sa posisyon mong yan. Sir, mukhang balisa kayo ah. Huwag mo na akong tinatawag na sir. Brian na lang. Sino ba namang hindi mapapakali? Ikaw ba namang gumawa ng ipe-present mo sa harap ng malalaking investors? Yun lang naman pala. Bakit ka kakabahan dyan? Eh, katulad mo rin namang mga tao yung haharapin mo. Pare, naiintindihan mo ba yung mga sinasabi mo? Mga mayayamang negosyante ang kakaharapin ko. Sisiw lang yun, pare. Anong sisiw ang sinasabi mo? Bakit? Matutulungan mo ba ako? Eh, kung sabihin ko sa'yo oo, pare, maniniwala ka ba? Ano namang alam mo sa ganito, pare? Di ba isa ka lang?
Jacob. Jacob, pare, maraming salamat sa'yo. Nakaraos na ako. Congrats, pare. At least, nakaraos ka na. Salamat talaga, pare. Brian, congrats. Promote ka na. Talaga, boss. Maraming salamat po. Oo, Brian. Promote ka na. Pero boss, may dapat po kayong malaman sa likod ng ginawa kong presentation. Dapat malaman? Ano bang ibig mong sabihin? Hindi po talaga akong gumawa ng presentation ko. Ano? Kung hindi ikaw, eh sino? Si Jacob po, boss. Siya po ang gumawa ng presentation ko, boss. At siya rin po ang nagturo sa akin kung paano isagawa sa harap ng mga investors. Kita nyo sa buong isang linggo, 70K. O, diba? Salamat po. Magaling, magaling. Salamat, pare. Yun po ang ginawa ni Jacob, boss. Yan? Si Jacob? Niloloko mo ba ako, Brian? Ano naman ang alam niya? Kita mo naman kung ano lang siya sa opisina natin. Kung ikaw man, siguro, hinakaw mo yung ideyang yun, no? Hindi po, boss. Sa akin po talagang idea yon. Boss, nagsasabi po kami ng totoo. Dahil bago po yung araw ng presentation, nilapitan at kinausap ko po si Jacob. Paano alam mo? Bakit? Ano bang natapos mo? Marami ang hindi nakakaalam. Graduate din ako ng kolehiyo at board passer din ako. Talaga ba? Eh bakit ganito lang yung in-apply mong trabaho? Alam mo pare, hindi ako mapili sa trabaho. Hindi naman pwedeng pag nag-apply ako, mataas na posisyon agad ang pipiliin ko. Dahil lahat naman ng taong matagumpay at mataas ang posisyon ay nag-umpisa sa mababang posisyon. Kaya walang problema kung mag-umpisa ako sa pagiging janitor. Yun po ang totoo, boss. Pasensya ka na, Jacob. Hindi ko alam. Nakakaya tuloy yung inasal ko sa'yo. Wala yun, boss. Naintindihan ko po kayo. Sanay na po ako. Boss, kung meron po kayong dapat na i-promote, si Jacob po yun. Hindi po ako. Dahil hindi ko sana may sasagawa ang presentation na yon kung hindi dahil kay Jacob. Kaya mas deserve po ni Jacob ang posisyon na nakalaan para sa akin. Ganito na lang. Dalawa kayong ilalagay ko sa posisyong yun para maging patas naman ako. Nakasisigurado ako, mas mabilis na uunlad at aangat ang kumpanya natin pag magtutulungan kayo. At sigurado din na mabilis na pag-asenso natin. Maraming salamat po, boss, sa tiwala. Nahiya talaga ako sa'yo, Jacob. Wala akong kaalam-alam. Meron pala akong empleyado na nasa mababang posisyon, pero mataas ang pinag-aralan. Meron ka pala natagong talino. Pasensya na talaga, Jacob. Kaya nga po, hindi po tama
na maliitin natin ang mga kasama natin na nasa mababang posisyon. Dahil hindi po lahat ng nasa mababang posisyon ay walang pinag-aralan. Kaya nga, yung iba, hindi na may bini ng trabaho. Sadyang mapagkumbaba lang. Tama po kayo. Dahil naniniwala po ako na lahat ng taong naging successful ay nagumpisa sa mababang posisyon. Paano yan? Promote na kayong dalawa. Salamat po, boss. Congrats sa inyong dalawa. Congrats. Basta, pagputihin yung trabaho nyo ha. Opo, boss. Maraming salamat po talaga.